Dahil tapos na tayo sa ating partition, gagawa naman tayo ng bootable USB. So tanggalin na natin dito sa ating USB hub ang ating USB. Tapos i-insert natin ulit sa ating computer. So yun guys, binasa. Ngayon punta na tayo dito sa image. Double click. Tapos media creation. Double click. Then yes. Antay lang natin. I-accept lang natin. So dito ang piliin natin ay itong create installation media. Tapos next. Dito language, okay na yan. English. Edition Windows 10. Ayan, 64-bit. Tapos next lang natin. So ito yung ating USB flash drive. So next ulit. Tapos next. So antayin lang din natin hanggang matapos yung kanyang download. Grabe ang tagal guys. Tagal gumawa ng bootable. Ayun guys, natapos na. Meron na tayong Windows 10 bootable USB flash drive. So check natin. Ito na siya guys. Oh. So ngayon i-eject natin to. I-unplug natin. Tapos i-insert natin ulit dito sa ating USB hub. At i-on naman natin ang ating Steam Deck. So same pa rin kanina guys. Pindutin ang power switch at saka yung volume down. Naku, nakita ko. So punta tayo sa ating USB. AFI USB device. Then okay. Nakita ko guys. Yun. Dito na tayo sa Windows. Try natin i-zoom. Ayun. So gamitin na natin ang ating mouse. Yan, okay yan lahat. Next na natin yan. Install. Hindi mo natin lagyan ng license dahil hindi pa kami nakabili. Dito tayo mag-click. I don't have a product eh. Tapos Windows 10 Pro. So kayo na mamili guys kung ano yung gusto nyong OS. Tapos next. And license terms. Tapos i-check lang natin dito. Tapos next. Tapos dito tayo sa custom. Click natin yan. Hanapin natin yung ginawa nating partition. Ito yun guys. Natatandaan nyo? 172. So click natin yan. Ngayon hindi siya ma-nix. So ang gagawin natin, delete natin yan. Hanapin natin. So, ang nangyari sa kanya, naging unlocated. Click natin yan. Then, new. Apply. Then, okay. Hanapin natin ulit. Scroll down. So, ito na siya. Ngayon, pag i-click na natin yan, pwede na natin ma-next. Yan, ganun lang ang technique guys. Next natin. Then, okay. So, antay natin hanggang matapos. Sana hindi ganun katagal dito.
Yun. Zoom out natin. Tapos yes lang. Just a moment. The right keyboard layout. Ayan, yes. So, ano yan? Tapos, yes. At dito guys, skip lang natin yan. So, dahil wala tayong internet, I don't have internet. Continue with limited setup. Wait lang guys ah. Yung bootable natin, pwede na pala natin tanggalin. Wait lang, wala ko ng keyboard. So yun guys, kailangan pala talaga ng keyboard. Kasi paano natin i-type yung user? So ito na, may nahanap na ako. Saksak ko lang to. At tanggalin ko na itong USB. Kasi na-install naman na ang OS eh. Tapos isaksak ko itong USB ng keyboard. Tingnan natin kung gagana. Gagana nga guys. Oo ha. Umilaw. Try natin i-type. So wag muna natin lagyan ng password. Enter lang ulit. Zoom out natin. Tapos dito guys, i-accept lang natin yan. So sa mouse naman tayo. Sige, accept na rin natin to. Yun. So yun guys, kailangan nyo talaga ng mouse at saka keyboard pag nag-install tayo ng OS or Windows sa Steam Deck. So yun guys, Windows na siya. So naka-portrait lang. Ngayon gawin natin landscape. So dito sa mouse, right click. So display. Keep change. Ngayon naman, ang gagawin natin, i-install natin yung driver. Lilipat naman tayo sa computer para transfer naman natin dito yung mga drivers. So insert ko lang sa PC. So dito na ulit ng ating USB flash drive. I-drag lang natin guys. So yun, natapos na. Nalipat na natin sa sa USB flash drive. Check na natin. Ito yung 6 na drivers. So eject natin yan. Paano na natin camera. Lipat naman natin dito sa ating USB hub. Open lang natin yan. So ito yung mga drivers. Double click. Click natin to. So dito tayo sa pinakataas. Double click. Then set up. So ganun lang kadali guys. Hindi naman mahirap, kaya lang matagal gawin. Ba't di na gumagalaw? Kailangan siguro to. Install nga natin to. Yun. Kailangan pala talaga yun. Mamaya na. Finish muna natin. Double click. Set up. So dito guys, double click lang. Then yes. So yun, tapos na tayo dun. Sa pinakalas na tayo. Double click, then set up.
Double click. So yun guys, natapos na.